Hi guys! So welcome again to my YouTube channel. So for today's video, tayo po ay magluluto ng binagoongang okra. So for our ingredients, tayo po ay gagamit ng okra. Bali, in-slice ko na po siya. Garlic, chopped onion, alamang, and chili. So first step po, tayo po ay magigisa ng bawang. The next po is yung onion. Bali, hinati ko po yung onion. So, yung ibang onion po, ilalagay ko siya mamaya pag medyo matatapos na tayong maluto. The next, lagay po natin yung alamang. So, yun, hahaluin lang po natin hanggang sa maluto po yung ating alamang. So, kapag naluto na po natin yung alamang, pwede na po natin ilagay yung okra. So, kung meron po kayong mga kasama na hindi kumakain ng mga, let's say, nilagang okra, pag niluto nyo po ng ganito, for sure, mapapakain nyo po sila. So, ayan, hahaluin lang po natin. Bali, hindi lang po talong ang masarap gawing binagoongan. Pwede rin po natin itong gawin sa okra. So, since medyo half-cook na po yung gulay natin, pwede na po natin i-add yung sibuyas. Then last, pwede na po natin ilagay yung sili para magkaroon po siya ng konting anghang. So, lulutuin lang po natin siya for like another 1 to 2 minutes. Then, pwede na po natin patayin yung apoy. So, ayan. Ready na po ang ating binagoong okra.